bulik dyan. Okay. Ay, nalaglag pa. Dahan. Ang ganda nung ikis na yan, oh. Tulog. Hindi niya maramdaman. Yun na. Yun na. Ah, pinatay. Oh, patay. Yung gagambang bulik. Ang bilis naman. Wala ka nagagamba doon. Ito. At sige, lagyan mo ulit. Ano ko na. Kinain siya ng ikis, pero hindi niya napatay yan. Ayun naman. Naku, nalaglag na. Yan, sige, lagyan mo ulit. Yan na. Oh, hindi napansin. Nasa kabila, no? Hindi niya mabalikwasan yan. Nasa kabila eh. Nasa kabila. Dapat sa kabila ng sapot. Wah, tulog oh. Oh, pinitik lang. Ayun na. Umbot sa langaw. Kasi nasa kabila kasi. Tamo yung ikis na hindi umaalis dyan sa sapot niya. Yan. Pupunta na naman niya. Malaki na kung Tagalog na yan. Buhay pa yan, ano? Hindi naman niya nakagat yan. Sinaputal lang niya. Ayan. Yan na. Saputan na naman niya yan. Malaglag yung ano. Gagambang tunay. Akit ulit. Yan na. Yun na. Oh, laglag ulit. Laki nung ikis, oh. Ang ganda, oh. Okay, ayun ulit. Kaman-laman pa siya. Nako. Nakahapang ikis, ah. Saan mo nakuha yung gagamba na yan? Duwag, ano? Yan. Oh, duwag, parang gagambang bahay. Oh, wala na, hayaan mo na lang yung ano dyan, ikis dyan. Balikan natin yan, sunod na araw.